Magandang umaga, mga kaibigan. Magandang araw po. Ito mga kaibigan, bali pabalik na po ng Maynila mula po rito sa Bicol. Ito po yung sasakyan po namin, yung Skybus ng Piña Francia Tours. Bali ito mga kaibigan, ni isang kumpanya rin po ito nung sinakyan ko po pauwi nung Bicol Isarug. Ito po yung St. Jude, yung Pentados na biyaheng Visayas. Yan po yung mga iisang kumpanya na lang po sila ng Piña Francia. Ito mga lods, makikita po natin na napakaganda po ng bus. Tinatawag po nila itong Skybus. Ito po yung model ng bus nila ng Piña Francia. Siguro dahil sa maganda po yung upuan, maganda po yung bus na parang komportable na talagang para kang nasa eroplano kung nasa biyahe. Ito po makikita po natin yung kaubuan ng bus. Okay naman po siya sa loob. Malinis naman po. Tapos may CR, may TV, may sounds din po pero di ko po plinay kasi makaka-copyright po ako. Ito po yung sa likod na bandang bahagi po ng bus na mga upuan, maganda rin po. Tapos nandyan din po yung higaan po ng driver. Ito mga lods, kapag nasa biyahe kayo, talagang mararamdaman nyo po yung komportable kayo kasi maingat din po yung driver kasi nga po may speed limiter din po siya na hanggang 80 km per hour nag-alarm na po siya kapag lumalampas po siya ron. Tapos may GPS pa rin po ito katulad po nung Bicol Isarog na nasakyan po namin pabalik po ay pauwi po ng Bicol. Napakaluntian po ng makikita nyo sa labas po ng bus. Ito po mga kaibigan yung palayan dito po sa may parting Nabwa. Ito mga kaibigan, makikita po natin yung speed limiter. Yan po yung nag-alarm pag lumalampas po ng 80 km per hour po yung biyahe ng driver, yung pagpapatakbo po niya. Ito mga kaibigan, may nakita pa po akong isang kaya kabarangay ko na biyahe rin po pabalik po ng Maynila. Binipayo po sila dito po sa amin sa barangay po sa amin sa Balinad sa Pulangi. Ito makikita po natin yung upuan na sa unahan po. Yan po yung Lazy Boy na sobrang ganda po yan. Katulad po ng sinakyan ko pabalik po pauwi po ng Bicol. Ito po kasing Skybus may dalawang klase po yung bayad niya kasi po yung sa unahan mula po doon sa driver hanggang sa may CR po ay Lazy Boy po yun. Bali ang pamasahe po dyan 1,400. Tapos pag kalampas nyo naman po dyan sa may CR, sa may gitna hanggang dito po sa likod 1,100. Pero syempre mas komportable po yung nasa Lazy Boy kasi talagang maluwag po yung ginagalawan nyo. Makakapag inat-inat po kayo masyado, lalo yung mga paa nyo. Hindi po kayo mangangalay, di po katulad dito sa inuupuan po namin na talagang medyo nakakangalay kasi nga po magkalalapit na po yung upuan, parang regular seats na po yung nandito sa likod. Eto mga kaibigan, nandito na po tayo sa may bandang Nabwa. May pick up po rito na pasahero na sasakay po mula rito sa Nabwa hanggang sa Maynila. Kapag magsi-CR po pala kayo dito mga lods sa bus, para kayong nakikidigma. Lalo na kung tumatakbo po yung bus, talagang ang hirap. Kailangan talaga mas maganda po kung nakaupo po kayo dun sa bowl. Kasi pag hindi po talagang para kayong nakipag-away Lalo kung mabilis yung patakbo ng bus. Talagang hindi masyadong komportable na mag-CR po kayo. Pero syempre ihilang po talagang pwede. Kaya mas maganda kung napagtitiisan nyo po na mag-CR na lang po pag nag-stop over po yung bus. Pero kung hindi naman, talagang yun nga po, mas maganda kung nakaupo po kayo dun sa bowl para mas komportable po at saka makapag-CR po kayo ng maayos. Eto po mga kaibigan, papunta na po kami ng Naga City. Doon po yung sunod na hinto kasi doon po yung opisina po nila. Talagang napakaganda po ng palayan po rito sa may bandang Nabwa. Pero ito pong lugar na to kapag umuulan, kapag may bagyo, talagang lumulubog po itong lugar na to Medyo mataas lang po yung elevation po ng kalsada kaya hindi po siya lumulubog. Pero yung pong mga palayan, kala nyo po parang dagat yan pag maulan po yan. Pero sa ngayon po napakaganda pong tingnan dahil may mga tanim po siya ng mga palay. Tapos maganda po yung panahon. Ito po mga lods yung CR. Malinis naman po siya. Tapos ipa-plus nyo lang po siya. Mayroon po siyang pindutan dyan. May kasama na po siyang tubig pag plinas nyo. Pero grabe, parang nakikidigma rito. Ito mga kaibigan, stop over na po dito sa may bandang Naga. Sa may terminal po nila. Sa may main office po nila. Ito yung mga sample po ng pagkain. Masasarap naman. Tapos affordable naman. Di naman masyadong kamahalan. Masarap naman. Tapos ito po yung mga mesa nila. Maluwag po yung kantin po nila.
Eto po, pabiyahe na po ulit. Pagkatapos po ng stopover sa Naga, biyahe na naman po kami pa Maynila na po. Di ko po alam kung hanggang saan po yung sunod na stopover na naman. Pero ito, samahan niyo po ako sa aking biyahe. Maraming salamat po sa panonood. God bless po. Ito mga lods, sinabot na kami ng ulan dito sa may parting papasok na po ng Quezon. Ito na po yung sunod na stopover dito po sa may Calawag. Sa may Calawag Quezon po. Ito, maganda naman po yung restaurant na hinintuan. Masasarap din po yung pagkain, tapos affordable din. Maluwag po yung mga mesa, tapos may malinis pong CR dito. Kaya mas komportable na mag-CR po kayo. Ito po mga lods, nandito na po tayo sa may Lucena. Ito po yung hinintuan namin dati nung nag-isarog. Ito, dito po yan sa may diversion road po ng Lucena, sa may City Hall po ng Lucena City. Dito po sa Quezon, sa McDo po ulit yung hintuan. Napakaganda po rito, syempre mas okay po yung pagkain po talaga rito. Bali, tatlong stopover po yung day trip po ng Piña Francia. Umpisa po doon po sa Naga, sunod po sa may Calawag Quezon, at last po dito po yan sa may Lucena, sa may diversion po dito po sa may McDo. Ito mga lods, bandang alas 8 na po ito ng gabi. Dito po yan sa may Lucena, Quezon. Okay naman po yung biyahe namin. Komportable naman po ako sa takbo po ng driver, sa ganda po ng biyahe. Okay naman po, nakakatulog naman po kami halos sa biyahe. Tapos maganda po yung bus. Okay naman po yung bus, talaga namang okay yung biyahe ng Piña Francia. Kaya sa sunod, kung nag-iisip po kayo, isa po ito sa i-consider nyo na sakyan, yung Piña Francia Tours, na talaga naman mas komportable pa po. Kasi kung lalo po kung taga Quezon City po kayo, taga Bulacan, taga Pasig, malapit po dun sa EDSA terminal, mas okay po dun kayo kaysa po dun sa PITX na medyo malayo, tapos medyo mahirap po sumakay. Pero kung taga Cavite po kayo, parting south po kayo, mas okay po dun pag sa PITX po kayo, kasi yun na po yung pinakamalapit ninyo. Ito po kasi hanggang Cubao terminal po ito, kaya okay na okay po yung mga bandang norte naman po. Ito yung bus, napakaganda mga lods. Okay siya sa biyahe. Ngayon nga po mga kaibigan, nasa biyahe na po ulit pa Maynila na po. Ito na po yung nasa Sariaya na po kami. Sa kabuuan po, okay naman po yung biyahe po ng Piña Francia. Komportable naman po kahit medyo matagal po yung biyahe, dahil nga po sa day trip medyo marami rin pong medyo matagal din po dun sa Naga City. Tapos pero okay naman, komportable naman po yung biyahe, at least po ligtas. Maraming salamat po Panginoon sa ligtas na biyahe. Ito mga kaibigan, nandito na tayo sa may EDSA terminal. Dito po yan sa Cubao. Yan, wala na pong mga pasahero kasi alas 10 lang po yung last trip yata nila dito. Kaya maraming salamat po sa panonood. Salamat po Panginoon sa ligtas at maayos po ng biyahe. God bless po sa ating lahat. Salamat po muli sa panonood. Ingat.